can do it. And she doesn't do it, and then she says, "Oh, I have no rice." I don't cry like that. So, andito ako sa basement. Itong ating lime. Ito yung lime. Para hindi siya... Ito, lagyan natin ng Miracle Grow na fertilizer. Para mawala yung mga kumakain na, yung mga... Ano yun? Yung uod na sa ilalim. Yung sa ilalim ng yuta. Wati ba? Kung sa Bisaya, wati. So, kasi may mga wati kahit nasa lalagyan na siya nito. Wati, hello po, good morning. So, yun guys, lagyan ko siya ng fertilizer. Pang ano po ito? Pang pawala ng wati. No? Para hindi siya... So, yun guys, pasensya na, nalubat ang akong battery. Sige, patag-antog. Pumunta pa ako sa taas para magkuha ng battery. So, yun, nilagyan ko na siya ng ating fertilizer para hindi siya kakainin ng wati. Earthworm ba? Yung wati. So, yan. So, lagyan ko siya ng tubig. Kasi pagkatapos kasi natin lagyan ito. Earthworm, casting, feather mills, bone mills, whatever. 3 months. Good for 3 months. Ano tayo ngayon? So, that means January. End of January natin ito lagyan ulit. Ay, nako. Anyway. So, yan siya guys. And, tubigan natin para masaya. Diba? Yan. I'm sure masaya na yan siya. Yan. Lagyan natin ulit konti. And then, ito ding ating lime. Lagyan din natin siya guys para hindi siya mag-uluron. Kasi andito tayo sa basement, hindi natin siya masyadong ano ba. So, kaya kailangan nating bantayan kapag ganito, nasa basement, bantayan natin siya palagi. Ito talagang lime na ito, guys. Bakit nag-ano ako ng lime? Kasi that time, wala pa akong kalamansi. So, bumili ako ng lime na plant. So, ngayon, naapsan siya, naapsan na sa Tagalog. So, mahina siyang tumubo kasi pinutol-putulan ko siya, guys, kasi ayaw kong lumaki. Gusto ko dwarf lang siya, ganito, maliit. So, mas lumago yung kalamansi ko, which is good kasi kalamansi is, ano siya, mas prepare ko yung kalamansi kaysa lime. So yun, punta tayo doon sa ating kalamansi. Hold on, ha. Aray! Napako! Mubo ka pala. Ginuha ko kasakit. Metal pa naman ito. So, yun, kunin ko lang itong ating ito. Di ba, mapakog na naman ako. Mapakog o yun. Anyway, so, ang daming dahon, ang daming sanga dito sa baba. So, talagang lumago talaga siya, guys, which is good kasi ito yung gusto ko. And then, baka next year, I think, baka next year, kunin ko nga itong tumubo dito, eh. Huwag na. Ay, kunin ko ata ito kasi ayaw ko ng maraming tubo, guys. Alam nyo bakit? Alam nyo bakit ayaw ko ng maraming tubo ng mga tumutubong ganito? Kasi, ano siya, nasa loob ng bahay. So, hindi siya masyadong yung basta yun, mahirap i-explain. So, ngayon guys, lagyan natin siya ng, fertilizer. Yan, tabunan natin yung ating fertilizer. I-check ko ito palagi, guys, kasi takot akong mamatay. Alam niyo din. Takot akong mamatay siya kasi, inalagaan ko rin siya ng ilang taon. I think this is 2 years now. Diba? 2 years na to. Magto 2 years. Ay, 2 years na talaga. Sabi kong ganda yung tubo niya. Kasi tignan nyo yung puno niya. Yung talagang noon niya doon sa pinakagitna. Yung kahoy talaga niya, diba? So, makikita mo talagang healthy. Look, healthy siya. Wala siya masyadong
Ano? Look, tingnan niyo yung puno niya. O, diba? Healthy. So, ito, tumubo itong pataas. Pataas ba? So, pinutol ko siya. So, kaya hindi siya tumaas ng tumaas. Ito na lang yung tumubo. So, next year, putulin ko na naman ito ititrim para hindi talaga siya hahaba pa. O, diba? And then, ito yung lime natin sa malayuan. Tubo siya ng tubo. And yung sili natin na naman. Tignan nyo yung sili, guys. Nag-ano na talaga yung sili natin dyan. Ang dami. At saka meron pa tayo dito. Oy, ready na siya mamatay, guys. Kasi nga, nag-yellow na yung dahon niya. So, kailangan na natin siyang i-harvest. Pero ito siya, kaka-start pa lang. Kaka-start niya. So, yung dalawang, apat talaga ito. Kasi dito, sa loob nito is, dalawang puno. So, yan. At ito siya, tubigyan ko na ito, guys, kasi parang mamamatay na naman. Pero, look, hindi nga siya mataba like yung sa labas. Hindi siya masyadong mataba. So, kaya, pero tumubo siya ng tumubo, look. Anyway, so, tubigyan ko lang po sila, guys, para naman maging masaya, diba? Tubigyan ko to, lalo na to, oh. Ito sa tubig, oh. Yun lang, guys, dito lang tayo, nagtubig lang ako, tinapos ko lang yung mga gawain ko dyan. So, yun yung maliit na garden ko sa basement. Hindi ko nga tinapos nilagay yung cover sa talagang nirarap. Hindi ko talaga tinapos. Hindi namin tinapos ni Tami. But anyway, thank you so much for watching. Kita-kits tayo next time. Bye! Guys, kakain lang ako ng breakfast. Ang breakfast ko is Gigi. Ito yan, oh. Galunggong. Kape, rice, at saka ito. Kain tayo, eh. Kain. Ang kakainin ni Mr. is leftover too. So, yun, leftover. So, kain tayo. Have this up. Sarap. Masarap. Do you want fish? Chicken yung sa kanya. Your coffee. I miss this Filipino breakfast. Bukid breakfast pala ito, guys. Hindi lahat Pilipino kumakain ng ganito. Lahat yung mga mayayaman. Hotdog, spam, and ito, pag may magluto sa kapitbahay ng maaga, benta. Utang yun. Guys, bumili ako ng ito, oh. Parang napabayaan ko ata. Hugasan ko muna. Bumili ako nito, look. So, hugasan ko muna siya and then tikman natin. Ang pangit niyang tignan, guys. Kasi umitim siya. Matagal ko kasing kinain. Iwan ko, dapat ganito siya, oh, may red pa ba. Umitim siya, guys. Parang nasira. Pero let's see, tikman pa rin natin siya. Hugasan muna natin. Ang pangit kasi may buhok-buhok pa siya, oh. Anong tawag nito? Nakalimutan ko, eh. Meron itong tawag. Iba yung tawag nila dito sa kanila, eh. Ito naman. Yung tawag nito. Oh, rambutan pala. Oh, yun. Nilagyan nila ng rambutan din ang pangalan. Pero ngayon, tikman natin siya, ha? Kung parehas ba silang masarap yung nasa Pilipinas, di ba? Pumangit talaga siya, guys. Nasira talaga ata talaga siya. Look, oh.
Masarap siya. Nasira man siya, oy. Sayang. Sayang, nasira. Oh, nasira talaga siya, oh. Pangit na yung lasa. Sayang, guys, sayang. Next time, hindi na ako bibilin yan kasi nga, nakalimutan ko, andun pala sa, sa gilid, kung saan yung madilim-dilim na lugar. Tonight, I celebrate my love for The kids are just staring at me like, where's our dry food? you. They had dry food, they had food, they had Come ham, they on, had everything. baby, come on, baby. They're just asking, asking. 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 You can't wait. Anyway, guys, so kakain kami kasi nga, guys, yung office ko, guys, kasi guys, I cannot do karaoke right here. Yung my English is, ipa-hard natin yung English para maraming magalit pa sa atin ba. Kasi ang sarap, guys, yung mga galit, sarap galit. Anyway, so, I want to do karaoke, but my hubby, it's not happy. Well, he's okay with it, but I'm just worried about his headache. He always have a headache, guys. So now I'm more about mo. So ngayon, nilagay ko yung karaoke sa taas. So kakain lang kami, lunch. Tommy's having his, what do you call that? Fiesta Fiestiol. The only problem, guys, after eating, guys, sleepy. Is that laziness, guys? It's sleepy. You're gonna put on some more rice before you go upstairs. Why? Because you're gonna need more rice. No, later. Put it in the rice cooker. Later. My husband's always worried about me, guys. Always like, don't forget rice. Because then she whines later that you don't have no rice, guys. Don't forget rice. Heat your rice. Cook your rice. And then later on, if I really don't forget. She always says, oh, I'm gonna do it later. I'm gonna do it later. And she doesn't do it, and she says, oh, I have no rice. I don't cry like that. You do. I don't have rice. No, I don't do that. Yes, you do. I said, honey, it's your fault. Why you don't cook? That's why I'm honey. Guys, it's a bulang lang. My husband doesn't wanna try this, guys. He will try this, but he see a big okra I in. don't like okra. So I guess you know okra is one of the ingredients that make the lauoy really good. Okay. That's a Okra. matter of opinion, guys. Oh my god, he really doesn't like it. But anyway, guys, we're having some lunch and we're in a hurry. You know why? Because our kids outside. Because because if we eat under here, we end up not eating. Because every time we put something in our mouth, they make us so guilty. Like guilty. So yun, guys, kain I get a pa. microwave that Yeah, they will gonna, Roxy will be crying. a refrigerator here, unwrapping plastic, whatever. Did you hit yours? Roxy's already looking this way to see what's going Can on. I hit the right first, rice? Yeah. Anyway, guys, so let's eat and happy because I have my lauoy still. Karaoke tayo mamaya kasi naglilinis ako sa hagdanan patong basement, sa pusa, nililinis ko. Later on, late afternoon, I will clean the bathroom. But before that, I wanna do sing. I wanna do karaoke because it's tagal-tagal din ako hindi nakapag-karaoke. Okay. Hi guys, good morning. Ito yung mag-asawang good morning guys. 4 o'clock ng umaga. Kakaalis lang ni Mister. Oh my God. Hobbs! Sa New Jersey yung work niya ngayon. Sa New Jersey. And then, so yung puson ko din sobrang sakit. Ang dalawa. Oh my God. Kanina pa to sila guys. Anyway guys, kita-kits tayo mamaya.